Good morning guys. Niana pod si Nanay Basing sa akong channel. Karon mag vlog, agahong vlog rong adlaw ang unsaon pagtahi ang shorts nga pangbay. Ang ipakita ninyo unsaon pagtahi ang shorts. Dili lang ni tutorial kay anya wa mamao ko ning ako basin og naapay mas marunong pa manahi ng shorts. Pero ito ang nalalaman ko kung papaano tahiin. Ito ang alam ko lang. Kaya panoorin nyo lang ako, samahan nyo ako sa aking pag-vlog ng pagtahi ng shorts. Kini siya guys, maano ni siya maano ni ang shorts na hang tahion. Yang reditihan aring yellow. Palihog-lahog tanaw guys. Tuas lang sudaan. Ning overaging guys. Overaging.
Again, naka-overaging na oh. Kahian ni diri guys nga na palibot kay aron nga di mo pikwas ang flat sila. Ito na guys, oh. Kung sino yung gustong bibili nito, binibili ko kasi 50 pesos ang isa. Kung sino yung gustong bibili nito, mayroon ito sa at iba pa sa tindahan namin sa Alaska at iba pa store. Okay, so salamat sa inyong panood guys at sana i-like nyo ako at subscribe. Thank you guys. Ito na guys. Oh.